Set! Yeah! Good. Namang lesson ko eh. Wala lang, timpin puta na ako yan. Alad na mo tayo. Galia. Bakit? Tagay! Matulog sa si Ashley. Ay, sayang. Sige, tuma. Lagi. Jesus.
Same mine. Okay, maro. Baby. All warning. Wala. Oh, wala. Pasok ka. There's one. Wala. Sam, patay! Yan yung ano ni Ate kapag pumasok na siya. Sabado simba lang. Ito lang.
Kung di man ay makala. Si mabili ka niya. Pinalagpot ha. Mastiga. Sigat. Trail na ba? Third. Trail na ba? Nagyan laki yun. Ano yan? Picture ka na.